Pag-usab mga angkol, tugutin sa ninyo na mga sa tagkatahuran ini mga orasaha. Magandang gabi din sa ating mga pamangkin. Ayan, sa mga nakatotoy. Ayan, may gabi Ayan, kung kayo po'y nasa lansangan, hello din sa inyo. Oh, pauwi pa lang ba? Galing opisina, galing beer house, galing sa mga kumpul-kumpulan ng mga kamaritisan, or galing lang somewhere else. Hello sa iyo. Yung mga papunta pong trabaho, ayan, magandang gabi po. Ayan, sweldo na ba? Yeah, awards, oh. Sweldo na, no? Mabuti pa sa inyo. Mabuti din sa amin. Anyways, mga kabisyo, yung pinag-usapan po natin dito ay tungkol na naman po sa mga soltero. Tungkol sa mga ulitawo, mga dalaga, mga wala pang asawa at may balak na mag-asawa. Kailangan ba bang i-memorize yan? Oy, basic yan ha. Kailangan daw yan para may makasama ka balang araw pag tumanda ka. Yun nga lang iba, walang hindi nagpapakasal Bihira naman to. Ayan mga kabisyo, okay no? Ang pinag-usapan po natin, alam na po natin yan nung araw ha. Kapag ikaw po'y nakapagtapos ka na ng pag-aaral, siyempre magtatanong na naman yung mga kumpare ng tatay mo. Ano ba yung anak mong lalaki binata pa hanggang ngayon? Hindi ko nakikita yan na may kasamang babae. Juyot ba yan? Di ba? Real talk mo tayo mga kabisyo nung araw po yan. O kaya naman pag anak mo babae, hanggang ngayon wala pa rin nakikita na sumusundo, naghahatid sa bahay, sasabihin, ano ba yan? Tumboy ba yung anak mo? Grabe yung kamaritisan mga kabisyo, no? Parang sila naman yung tatay nga, wala nga lang kumbaga hinahayaan ng mga magulang kung anong gusto niya. Kasi marami pa rin sa atin ngayon na mas gugustuhin pang mag-isa kasi may kasamang asawa. Mahirap daw ang buhay pag may asawa. Depende po yan mga kabisyo. Sa iyong pananaw po yan, no? Ayan. So yung sinasabi po natin na kahit pa paano may kahalagahan din na ang may asawa. Pero meron ding iba na hindi pa rin sila. Pero isa sa mga nakikita ko, halimbawa, medyo kapos ka sa buhay mo. Sasabihin na nung anak, tay, mag-asawa ako ng AFAM. Mag-asawa sila ng AFAM dahil nga financial stability, no? Para makaangat po sa buhay. Okay lang din yan. Nasa iyo yan. Tapos pupunta sa airport. Tapos kakantahan ng Forevermore. Sabi nga, sa pamamagitan ng pagsasama ng mga pinansyal na yaman ng AFAM, hindi naman lahat, no? Ikaw, may trabaho ka, at least kahit paano makabuo kayo ng savings at magkakaroon kayo ng plano sa buhay. Sabi nga nila, halimbawa, ito yung biro ng mga tatay, no? Di ba, Col? Kaya ng mga nanay, no? Di ba, te? Na kapag medyo pasaway na yung anak nila, lagi na lang nagiinom ng tuba, palahubog kayo, umuwi na lang ng butit sige. Hindi na makapagsila kasi sobrang lasinggero o kaya naman hindi na makontrol yung sarili. So ang ginagawa ng ating mga magulang, mag-asawa ka na lang kaya. Alam mo kung bakit ang rason na pag-aasawahin na yung anak nila? Para dili mag-ugtos ang mga magulang, dili mag-ugtos ang mga ginikanan sa pagbuyag sa kanilang mga anak. At least kahit papano, meron ng may magsasabi na sa kanilang anak. So ibig sabihin, pinamigay na yung anak. Ang bihira naman. Okay, no? Ito na po. Babasahin na natin yung mga nag-comment po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Mga senyales na kailangan mo na talagang mag-asawa. Sabi dito ni Elijah Melgin Faith Maniago, yung laging may nagmamano sa'yo. Mano po ninong, mano po ninang, mano po tita, mano po lola. May tumatawag sa'yong lola pero mama, wala. Mamahalin. Char! Kalami kay Lucio ng Kiguloy. Shoutout sa mga Maniago family sa 168 Santo Tomas 7, Deparo, Caloocan. Salamat Totoy Bato. Yaward. Salamat din sa pagtutoy, no? Jack Prieto, bata pa. Kapag napapanot na. Ganun. Tiguang na.
Jermel, sabi niya, kapag sige nagnood ng Viva Max to binagpa-subscribe mga kagwang Ayan, sabi ni Junex Sumblingo, Toy, kainuman mo na yung mga pamangkin mo. O nga, no? Pwede ka na. Sasabihin ng mga pamangkin mo, Kol, siya tatagtuba, Kol. Pagluto niya, sinuglaw, pag-andam niya, sinuglaw, Kol, para sa ato ang sumsuman. Sabi naman dito ni AJ Miko Mendoza, nagpapakita si Wrinkles. Pwede na rin, tumatanda na yan, no? Sabi ni Eliza Florentino, tumatanda na at kailangan may magkamot sa likod pag Makati. Ang hirap kaya. Pag ikaw mag-isa, ay ang gawain nung araw, no? Nakikita ko pag yan, kumakati yung likod. Ay, saan? Bongbong, punta ka sa pader. Pader, doon mismo sa labas ng bahay, yung pader, yung hindi pa nalagyan ng simento, yung ano pa mismo, hollow blocks. Doon, inudnod ng imuhang likod para tanggal yung libag. Sabi ni Jocelyn La Rosa, tigulang na. Addison Fidelino, sabi niya, Uncle Totoy Bato, pag naramdaman mo na gusto ka na palayasin ng magulang mo sa bahay nyo dahil bihira ka na magbigay sa kanila ng pera, sinyalis na yon para mag-asawa na. Words, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sabi nga nila mga kabisyo, mas maraming gagastusan or maraming binibigay ang mga ang ibig ko sabihin maraming mapaggastusan ang mga dalaga at saka binata kaysa may asawa. Totoo ba yan? Parang ganon halimbawa may kagagraduate lang tapos may may trabaho na. Ayan, yung mga sweldo niyan papunta yan sa mga magulang, papunta sa mga kapatid. Hingi dito, hingi noon. Kaya nga nangyayari, hindi na makakaipon yung binata o kaya dalaga mong anak. Pambihira naman. Huwag naman sigurong ganun. Maluoy ka. Ayan. Sabi ni Jeffrey Oliveros, pagramdam mo na, matanda ka na. Ayan, pabati call. B1C family. Yun. Ayan, sabi ni Eddie Hadlock, masakit na tuhod call. Merlin Bardahe, magmimenopause na, kailangan ng humabol. Ang tanong, mahalin pa ba ka? Meron pa bang kukuha sa'yo? Meron. Ibulong ko sa'yo. Ayan, sabi dito ni Nico Toxic, kapag nasa edad 30 ka na. Oy, edad na ha? Pag 30 ba? Marami po akong mga nakikita, mga kakilala, no? Nagka-30 na, hindi pa sila, ayaw pa na mag-asawa they want to enjoy life as single. Mag-isa lang sa buhay. Or, hindi mo na nag-aasawa kasi, yun nga, magulang. Ayan, nandyan yung mga magulang, tumatanda yung magulang, kaya may pinapaaral na mga kapatid. Yan, saludo ko nimo. Sabi ni Jaman Monte, ngita tiglabag brief. Grabe ha. Jaman, yung ipapakilala mo sa akin, sabay ako. Sabi ni Ninita Gloria Monsanto, kanang pirmi nagagilo ka ha. Kayong lusion sa Kigoltoy, oy. Oy, Leonardo Camelio, maganda nga ang pisot. Sarap, parehas lang ang lami, tumirik ang mata. Pabira naman. Jessie Ramos, kung hindi mo na kayang magsuot ng salawal mag-isa, kailangan mo na mag-asawa. Ariel Gabon, sayang yung kigol pag di mo ginamit. Oy, alam mo mga kabisyo, no? Sa kabuuan po, ang pagkakaroon po ng asawa ay pwede or depende na magdulot ng benepisyo sa iyo. O kaya naman, pwede din hindi, no? Depende lang talaga yan mga kabisyo. Nasa iyo yan, no? Kung ano bang mas maganda. Ang pagiging soltero o litawo, dalaga, binata lang, pirmi, or yung magkaroon ka ng partner sa buhay. Daghan kayong salamat! Ako po ang inyong Uncle Totoy Bato. Marami po salamat sa mga nagmensahe. Marami po tayong babatiin pero hindi na kinaya ng ating powers. Kita-kits tayo, no? Magkarinigan ulit tayo sa Linggo, 11 a.m. hanggang 3 p.m. sa ating programa. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Mayang gabi kabisyo, amping pirmi. God bless. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic!